na lang kami. Hoy, i-connect mo nga ito muna. Dali. Connect mo. Papag-live na lang. Para may pang-upload. Long silog ka, di ba manang? Saka long silog. Kaya ka pamigat. At saka kape. Lalima. Ha? Ilang oras yan? Puso ng 15 to 20 minutes. Yata. Pakidala mo yung menu namin, yung main course mo, pakidala na yung kwan. Yun, shoutout Dolbeg, shoutout. Shoutout ka balong ko na. Naka-live tayo, naka-live. Nakita namin sa amin. Ba't kasi nagbabaliktad, i-ano mo, adjust mo. Hindi mga itulog na kinantay. Thank you. Iguro to Mountaineer. Hindi mga itulog. Shoutout po. Big love shoutout kay Tunying. Kumusta po? Okay lang. Anong kita matabag ko? Okay lang. Mabag mo tao. Saan banda dito yung Wi-Fi? Ay, magpapis na tayo. Basad yata. Awati kang tabulaw. Huwag na yan. Tayo. Nakamasyal. Say hi to my vlog. Yun. Welcome to my vlog. Naka-live tayo sa YouTube channel. Oh. Naka-live. Masyal. Oh, yung hello daw, sabi ng aking mga pamangkin, oh. Shoutout mga taga Balonggao at saka taga Angaysor. Hello po. Yun. Yan, mega love shoutout. Malita FW World. Namamasyal lang kami, Para sa ano? Dito kami sa tawag nito. Dito kami sa San Leonardo. Nueva Ecija. Ganda ng kanilang resorts. Ang lawak ng kanilang fish pond. Ano siya? Di pavilion. Ito yung kanilang pangalan. Paglalabas mo paano pa? Hindi na. Okay lang. Ito yung kanilang di pavilion. Yan. Dapat ito pala aking di pavilion from ang San Leonardo Nueva Ecija. Yan yung kanilang kanilang place. Ang ganda siya, ngayon lang kami nakapunta rito. May glove shoutout po. Mal dito FW World. Thank you very much in Igorota Mountaineer. Ganda ng pwesto dito. Oh, itong pwesto niya oh. Try namin namasyal lang dito sa kasi masarap daw kasi yung pagkain dito eh. Ang laki ng place, ang ganda. Oo nga po, ang ganda ng pwesto niya kasi yung loob po niya is kumbaga sa pag sa Quezon Province, floating. Yung ilalim niya po is fish pond. Kaya ang ganda.
Mega love shoutout Ate Titi maganda. Thank you very much sa pagbisita. Ate Crescibo Gwenpay, mega love shoutout po. Ganda ng place nila, ganda ng place. Yung kanilang entrance, oh, entrance. Location po niya is ano, San Leonardo to, di ba? Yes po. San Leonardo, Nueva Ecija. Maganda yung kanilang ano kasi naka-floating sa fish pond. Ayan, ang lawak. Halos kabilaan kabilaan siya. Dapat dala ko pala yung handle. Shoutout po sa 6 viewers. Ito daw pong fish pond na ito, ang naan dito is hito. Hito, ano tawag doon? Catfish ba yun eh? Catfish. Tapos dito naman, tilapia. May makikita tayo dito ng tilapia sa ano. Wala ako makakitang tilapia eh. Try natin doon sa ano, sa dulo. Maulo ka dyan. Umakbay kasi yan. Yan, nakaakbay. Tingin sa camera. Yan yung mga pamangkin ko. Tapos ito, pamangkin ko rin, oh. Shoutout sa mga taga San Arnel Second, Bulungaw. Pa-shout out Balonggo. Oh, shoutout daw, Bulungaw. Ang lawak niya eh. Itur ko na lang kayo, itur. Wala mo ng ayuda. Wala mo ng ayuda si Tunying. Tour ko lang muna kayo dito sa ano, sa location nitong The Pavilion. Ayun, ang ganda ng place niyo. Siguro ang ganda dito sa gabi. Ito may ginagawa pa, oh. Malaking ginagawa niya dito, oh. Malawak yung kanilang fish pond. Ay, tingnan niyo yung paggawa nila, oh. Talagang mahirap yung paggawa nila kasi sa tubig. Yan, another cottage siguro to. Ayun. Another cottage. Ayan, oh. Mahirap yung paggawa pala niya kasi siyempre nasa tubig. May love siya viewers. Thank you very much. Jing Vlog, kaibigan Jing Vlog, PM mo nga sa akin yung address mo. Nandito na ako sa San Leonardo. San Leonardo, Nueva Ecija. Pupunta akong Gapan ngayon, pupunta kaming Gapan. Paki-PM nga. Baka sakaling mapuntahan kita. Baka sakaling makapunta diyan nandito kasi ako ngayon sa ano sa San Leonardo, The Pavilion. Yung kanyang location. Okay lang, tusok lang kapali mo. Mamingwit ka, Katunying. From Baby Boy. Sino ba tong Baby Boy? Ayun yung cottage namin, ayun, oh. Yun, yung isang yun, yung kabila. Yun. Yun yung mga kasama ko. Ang lawak niya, oh. Oh, nandito ko sa San Leonardo. Si Boy Garlic pala, sabi ko na eh. Boy Garlic Katunying. Nag-love shoutout po, Adam Maldito, OFW World. Electronics PH, nag-love shoutout kaibigan. Shoutout yan sa mga taga Bulacan. Sa Loysoy. Wala abot. Malayo na pala sa ano.
Ganda ng place niya oh. Basta bagahe lang. Ang ganda no. Meron pa sa taas oh. Live lang ako ng ilang half hour para ano. At nga tayo sa baba, ay sa taas. Magandang view dito eh. Pawisan na oh. Ayun, maganda palang kuha dito oh. Ay, dito yung ano pala niya, wifi niya. Mag-ingat ka dyan. O yan, Gino! Yun natin yan, lawak po oh. Ano ba tapos nila? Location niya sa Leonardo Nueva Ecija. The Pavilion, yung kanyang ano, yung kanyang pangalan ng resort. Beautiful. Hello! Hello down there! Yan, ilagay ko lang muna dyan para maganda yung view. Mag-post ka dyan. Ito! Ganda ng kanyang view no. Yung siguro parts na yun, yung mga bahay-bahay na yun, siguro gagawin yung ano, tawag nito, yung hotel kung pwede mag-overnight. Pero itong mga nasa babang yan mga cottage lang siya, cottage. Para siyang floating. Parang katulad sa sa Quezon Province sa palaisdaan. Ganito rin po sa palaisdaan floating. Quezon Province. Yun, shoutout po. Maganda bags. Mega love shoutout. Jean Manila. Mega love shoutout po. Mobilya ba yun? Mobilya nga. Good morning po. Yan, nagdadatingan na yung mga Nagdadatingan na yung mga gustong matry itong Ganda dyan kung may jowa ka sa maganda kung may jowa. Oh, pwede nga kung may jowa kaso wala tayong jowa Paano wala tayong jowa? Kaya dito na lang tama na tayo dito sa view deck. Yun, big love shout out sa aking kaibigan na si kaibigan Master Chituloto Vlog. Thank you very much, idol. Nagre-relax lang muna, idol. Ikaw ang ludi ko Oo pag nakauwi ka, di punta tayong dalawa dito. Sa amin jowa mo. Ayun, sana nga may kasamang jowa katunying. Wala din. Baka mayroon ditong majowa.
Saan nga? Dito sa ano? Sa Leonardo Nueva Ecija. Kasi malapit sa amin eh, Pangasinan kami. Trinay na ito, no? May mga taga Pampanga rin. No? Malapit din kasi Pampanga eh. Doon kami parte sa north. Kasi Pangasinan kami. Shoutout sa 11 viewers. May galap shoutout sa inyo. Like 11 hosts. May galap shoutout po Ate Mirlisa. Maria PHP Vlog. May galap shoutout. Like number 11. Layo naman. Paano malayo? Nakarating ka nga ng Indonesia. Eh ito Philippines lang. O di mas malapit o kaysa sa Indonesia. Balokiwing. Kapampangan ka. Tunying. Hindi. May ano lang ito. Itong isa. Galing pa daw silang Pampanga. Pero galing kami Pangasinan. Pangasinan. Shoutout everyone from Maganda Bugs. Malaysia, uy. Ay, Malaysia pala. Kala ko Indonesia. So, sorry. May galap shoutout Maganda Bugs from Super MC. Abasan yan. Dito to ate nirelease sa ano? Nueva Ecija. San Leonardo, Nueva Ecija. Ito lipat ko ng view. Malawak. Oh, ito. Yan. Para kang nasa Baywatch. Nasa Baywalk pala. Ayun yung hindi pa kita. Yun. Ayun yung kasamaan ko, mga kasama namin no. Ayun sina Commander. Yung cottage na yun no. Yun yung cottage namin. Kaso ang ano kasi breakfast dumating kami 9:30. Kaso ang menu pa lang nila is breakfast pa lang. Katulad ng mga tawag nito, mga tapsilog, lungsilog, eh dapat ano na, lunch na. Wow, maka 2 piece. Nasaan? Thanks host, pa-jacket mo. Yun, no problem po, jacket lang yan. Galing po kay Willie Rebillame, jacket na yan. Thank you for coming. Masarap dyan mag-picnic. Oh, may overnight nga. Ano yung Maganda Bugs? Nakakaintindi ako ng Kapampangan host. Si Boy Garlic ay may bahay sa Mabalacat, Pampanga. Ay, ganun ba? Thank you po, Marie PHP. FHP Vlog. I-short video mo. Mamaya ate. Bibidyohan ko ng kaunti. Tapos saka ako isu-short. Wow, ang ganda dyan. From Maria FHP Vlog. Still her, bigi. Lang kuya. Sige, thank you very much. Thank you. Ibigan, Igruta Mountainer. Ipasyal ko na lang muna kayo. Wala tayo sa bahay. Ang ganda ng view. Oo nga idol. Maganda ang view niya kasi nagugutom na kami. Mamaya pa daw yung menu ng lunch. Kaya naisipan ko mag live stream sa ating YouTube channel. Mamaya na ako magbibideo, mamaya ako na i-vlog. Saan yan kuya? Ang ganda naman. Pengi pang short video eh. Paano ba yung pengi pang short video? Nag-love shoutout Jade. Shoutout to all. Ako maka 2 piece tapos mag-honeymoon. Iwan ko sa'yo Maganda Bugs. Pagalitan ka ng jowa mo, bahala ka dyan. Nakaka-relax ang ganyan, pag ganyan ang pupuntahan. Oo nga, nakaka-relax sa Ate Miralisa. Hi Jade. Ito, nandito ko sa kataasan. Oh. Dito ko sa kanilang pinakang view deck nila.
Lalo pag libre. Oo nga, libre nga. Lilibre nga lang ako. Buti may sponsor tayong ng libre. Nilibre yung ating ating pagpunta dito sa sa The Pavilion. Location at San Leonardo, Nueva Ecija. Sana all. Ganun talaga Ate Miralisa pag pag YouTuber may may nag-i-sponsor. Pa-sponsor lang 'to ng ng ating isang masugid na subscriber. Kantahin mo nga gusto ko nang bumitaw pero ayaw ng puso ko. Ba, walang kantahan ngayon. Walang kanta kaya maraming tao kaya baka sabihin nagwawala tayo. Ayun ang kanilang ayun ang kanilang entrance. Parking lot. Yun yung entrance yun. Ayun Tapos yun yung parking lot. Parking. Ay yung sasakyan nung nag-sponsor sa akin yung Innova na yun. Nag-sponsor na kakain dito. Kaya salamat sa mga sponsor ko ba't sa akin wala? Pera muna ng sponsor. Sige, PM ko sa'yo yung sponsor ko. PM ko sa'yo. Buti nga, mabait yung sponsor Ate Teti, maganda. Thank you very much for coming. Papakilala ko sa'yo yung sponsor ko. Ayun yung sponsor ko. Ayun, teka lang. Ayun, yung sponsor ko yun. Yan yung nag-sponsor na kakain daw dito sa The Pavilion. Ano nga ba ito? The Pavilion Restaurant nga ba? Or The Pavilion Clothing? Basta nakalagay lang dun The Pavilion Sana all may sponsor. Nag-love shoutout po Ate Genesis Ernais. Hi Genesis, The Pavilion Lakeshore from Body. The Pavilion Lakeshore pala. Buti alam niya to, ni kaibigan ko Commander Bawang. Nasa FB yan. Ayun, nasa FB ba to? Certainly, mega love shoutout po. From Miss Lynn is luluding. Buti walang kabayang pula. Yan, mega love shoutout. What's up guys? So nandito tayo ngayon sa San Leonardo, Nueva Ecija, The Pavilion Lakeshore. Salamat sa viewers ko dyan. Naglo-loading. Hindi ginugutom na ako Ganda ng nila Ganda ng view. Yung mga bahay siguro yun Mega love shoutout to Haring Christy. Mega love shoutout Ana Alandro Tabing. Salamat Ading.
Thank you very much. Shoutout kay Balwig. Ayun si Balwig oh. Ana si Balwig oh. Punta ko si Balwig para makita mo si Balwig. Nakasama si Balwig eh. Buti pa si Balwig nakasama. Shoutout Tito, asan po kayo? Nandito sa sa The Pavilion, San Leonardo Nueva Ecija. 2 hours biyahe. Mula dyan sa atin sa Pangasinan. Saan ading? San Leonardo Nueva Ecija. Wow, oh, ang ganda nga po. Ang ganda nga oh. Ang ganda ng view niya oh. Nag-rides. Shoutout pare, sana all. Wala ka kanina eh. Kung gising ka kanina, hindi nakasama ka. Ingat tita. Thank you very much. Thank you. Ay, na si Balbig oh. Ay, si Tita Marisa mo oh. Thank you very much. Ang lawak pa niya oh. Dito ako sa view deck. Ayun, view deck din yun oh, isa. Ayun oh. Dito ko sa kataasan. Meron pang grill oh, grill misty coffee. Ayun oh. Yun, shoutout sa 8 viewers. Ano yung camera? Matagal pa yung lunch, kaya dito muna ako sa ano. Papamasyal. Oh, rides na mga toys, rides. Solo rides na naman ako, solo rider.